So good morning everyone. So yung last topic namin sa last session ng accounting tutorials kasi exam na next week, so kailangan mag-prepare. So yung last topic natin is the corporation, about corporation, which is ito din yung last topic ng basic accounting nyo. So corporation introduction. So table of contents. So dito malalaman nyo yung definition, yung advantages and disadvantages ng corporation, yung attributes, tsaka yung classes of corporation. Tapos, i-discuss din namin yung issuance ng shares sa corporation, tsaka kung paano siya i-record. So, let's start with the definition. So, corporation is an artificial being created by operation of law, having the right of succession and the powers, attributes, and properties expressly authorized by the law or incident to its existence. So, attributes ng corporation, it is an artificial being. So, i-consider mo siya as isang entity, isang tao. So, meron siyang karapatan, o di ba? Meron siyang powers, attributes, and properties sa kung ano ang meron ng isang tao. Di ba? Para siyang soul proprietorship na gano'n yung mga attributes niya, may powers siya. Para siyang existing pero nga lang artificial being. So it is created by operation of law. So if hindi siya pinadaan sa law, like gawa-gawa niyo lang ng corporation, ganun, hindi siya considered as artificial being. So dito may right of succession. So meron siyang karapatan. Mga right na succession ganun, magmana. Yung mga shareholders, pwede siya magmana na hindi nawawala yung corporation. Di ba sa partnership, for example, AV partnership, tapos nag-decide si B na ipamana kay C, which is anak niya, yung shares niya. So, yung partnership, madi-dissolve, mawawala yun. Ang AV partnership, naging AC. Pero sa corporation, hindi ganun. For example, may corporation A, B, C, ganun. Tatlo kayo for example, merong tatlo sa isang corporation, ganun, A, B, C. And then, si C, balak niyang ipamana sa anak niya, si D, yung shares niya. Pwede yun. Hindi mawawala yung corporation nila. So, yan yung ibig sabihin ng right of succession. Unlike sa partnership na madi-dissolve pag pinamana mo sa iba. And so, advantages and disadvantages ng corporation. So, advantages, greater ability to acquire funds. So, kung marami kayo, syempre, malaki din yung greater ability. Kasi nga marami kayo sa isang corporation. More than, if hindi ako nagkakamali, required sa isang corporation ng 15 person pataas kung gusto nyong gumawa. So, share of stock can be transferred without the consent of the other shareholders. Ito, unlike sa partnership, kailangan mo ba ng consent ng partner mo pag ita-transfer mo sa iba. Kasi nga, madi-dissolve yung partnership if ganun yung mangyayari. Dito naman, hindi. As long as meron ka nung paper na nagsasabi na transfer mo. Di ba kung mapapansin niyo sa mga palabas, lalo na dito sa Philippines, na biglang lalabas yung um, controlling stockholder ng isang corporation like Romina Sardines, mga ganun. May mga Camila Sardines, 'di ba? Hindi alam ni pangalan nung yung Dimples Romana din. Hindi alam na si Romina na pala yung pinakamalaking stockholder ng Camila. So, ayun. Pwede siyang kasing i-transfer without the consent ng others. So, ito naman, it has the continuity of existence. So, ayun nga, hanggat sa hindi ako nagkakamali, 50 years ata bago siya i-renew. Yung parang parang permit, parang ganun. Basta hanggat hindi na hanggat may shareholders pa, magko-continue yung existence ng corporation. Unlike sa partnership na kapag namatay yung partner mo, madi-dissolve na agad yon. So disadvantages naman, relatively complicated information and management. So yun na, since kailangan ng maraming members, mahirap siyang i-form kasi marami din siyang laws na kailangan sundin o kailangan wait. So kailangan mo sundin nga or i-compile
ng mga law. Kasi nga, if pinorm mo siya, it is considered as an artificial being. May rights siya kung ano ang meron ng isang tao. Pero yun nga lang, artificial lang. So ito naman, it requires a relatively high cost of formation and operation. Ay, yun nga yung sinasabi ko, since maraming mga law na kailangan i-compile, kailangan mong sundin, kailangan, yun nga, mas mataas yung cost na kailangan mo. Kasi magpapalakad ka pa ng attorney, mga ganun. So, number 3, it is subject. So, number 3, it is subject to heavier taxation than other forms of business organization. So, since malaki siya, malaki yung corporation, malaki din yung tax niya. Ayun lang yun. Di ba? It makes sense. So, classes of corporation. So, the classes, corporations formed or organized under this code may be stock or non-stock corporation. So, yan yung parang general classification ng corporation, stock or non-stock. So, kung sinabi natin stock corporation, it is those which have capital stock dividends into shares and are authorized to distribute to the holders of such shares and dividends or allotments or surplus profits and on the basis of the shares held. So, pag sinabing stock corporation, may stock na binibenta. So, pwede kang bumili ng stock doon or shares. So, kung nalilito kayo, stock siya shares, same lang yan. Yung shares, universal tawag yan, pero yung stock, sa Philippines na yan, yung stock. So, same lang yan sila, stock siya shares. So, pag sinabi ng stock corporations, na may mga shares siya na distribute, binibenta. So, pwede kang maging shareholders or stockholders ng isang company. Then pag nagka-profit sila, meron kang matatanggap na dividends. Merong allotment of the surplus in the profits. So based din yun sa kung magkano yung na-held mo na shares doon sa company. So kung malaki yung shares mo na hineld, malaki din yung profit mo, malaki yung dividends. So, ayun. All other corporations are non-stock corporations. So ayan lang yung parang general classification ng corporation. Stock tsaka non-stock. So, other classes of corporation. So, yan. As to purpose, meron tayong public corporation, meron tayong private corporation. So, hindi na namin masyadong i-define yan kasi hindi din naman yan masyadong tinatakal sa accounting. More on sa issuance yung sa accounting. So, as to legal right and corporate existence, meron tayong de jure corporation, meron tayong de facto corporation, corporation by estoppel, corporation by prescription. So, mostly, itong mga corporation na to, matatakol nyo sa law nyo, sa partnership and corporation law. Pero pag dito naman sa basic accounting, hindi siya masyadong binibigyan ng time kasi more on issuance yung sa basic accounting. Kung paano siya i-record. Ganon. So, sa ngayon, ayan muna, hindi muna namin siya i-define. Mayroon din dito. Ayun. Basahin nyo na lang. So ito, accounting for the issuance of share capital. So ito talaga yung parang binibigyan ng time sa basic accounting kung paano siya i-record. So components of the shareholders' equity. So meron tayong share capital. So meron din tayong retained earnings, which is dyan mo i-record kung may loss man or may profit. So share capital, meron tayong legal capital, meron tayong share premium. So legal capital, yan yung capital na kinontribute mo or yung shares na inisyo on the face amount. Kung ano ay par value pala, sa par value. And then yung share premium naman is yung excess. For example, yung par value ng shares mo is 10 and then sa market binebenta siya as 12. So may 2 ka na share premium. Yung legal capital mo 10, share premium mo is 2, which is nakuha siya 12 minus 10. So ayan. Ito naman, 2 basic types of shares. So meron tayong ordinary shares, meron din tayong preference shares. So pinagkaiba lang nila, yung preference shares, as the word itself, preference, inuuna sila. So if may profit man,
una silang binibigyan, yung preference shares. So, mostly, mas mahal din yung preference shares kaysa ordinary shares. Kasi nga, meron silang advantage o meron silang pangalan ito. Ayun nga, advantage kaysa ordinary shares. Kasi una silang binibigyan eh. So, ito naman, accounting for issuance of share capital. Meron tayong with par, meron din tayong without par. So, sinabing with par, may par value siya. Sinasabi doon sa problem. Minsan din, meron din tayong without par value, which is, i-record mo siya kung magkano siya in-issue, face amount. Yan. So, mas maintindihan nyo yan pag magkaroon na tayo ng illustration sa mga next slide. So, yan. Share issuances for cash. So, issuing share capital at par. So, ito. Narsan Holdings is authorized to issue 1 million ordinary shares dividend into 10, divided into 10,000 shares with a par value of 100 per share. So, the diversified corporation issued a cash basis of 2,000 shares at par. So, nag-issue daw sila. Ang Narsan Holdings daw is authorized sila mag-issue ng 1 million. Pero yung in-issue lang ng Diversified Corporation is 2,000 shares. So, at par yon. So, if at par yon, 100 per share daw, so ita times mo yun. So, 2,000 times 100, which is 200,000. So, cash, yung natanggap, then ordinary shares, which is the capital. If sa corporation tayo, ordinary shares is yun yung capital mo, yung mga shares. So, 200,000. Ayan. Ganyan lang siya. Issuance for cash. So, nakatanggap ka ng cash, then shares na 200. So, next tayo. And same problem. Suppose the 2,000 shares were sold at 150 per share. So, yun yung sinasabi ko. Meron tayong meron tayong 2,000 shares na par value niya is 100 per share. Pero binenta siya at 150. So, tatimes mo yun, binenta mo eh. So, may cash ka matatanggap. So, 150 times 2,000. So, 300,000 yun. Pero yung ordinary shares mo, i-record mo siya at par value lagi. So, always at par value talaga yung ordinary shares mo, which is 100. So, 2,000 times 100, 200 yun. So, yung sobra na 50 dun sa price ng share mo na 50, yun yung magiging share premium mo. Sobra kasi at above par siya eh. So, share premium. Ayan. Ganun siya re-record pag above. Ayan. Cash, ordinary share, and then share premium. Nadagdagan lang siya ng share premium kasi nga, in-issue siya above the par value. So, ayan. No par share capital. So, ito naman, wala siyang par value. So, i-record mo siya, face amount. So, Morningstar Travel is a domestic corporation engaged in the business of organizing tour packages for Asian and European visitors to the Philippines. So, the entity, which is located at Manila, has two classes of shares, the preference shares and the no-par ordinary shares. 5,000 ordinary shares were issued at 85,000. So, wala siyang par value, so i-record mo siya at the face amount. Magkano siya binigay in-issue. So, sabi dyan, in-issue daw siya at 85,000. So, yun rin i-record mo. Cash, 85,000. Then ordinary shares, 85,000. Ayan lang. At the face amount mo siya, kung magkano yung bigay, ayun, i-record. Diba? Dito naman, no par share capital with stated value. So, suppose Morningstar Travels, no par ordinary shares have stated value of 20. The entity issued shares at 25 per share. So, yung stated value, wala siyang par value o wala siyang value na nakarecord sa libro mo, pero may stated value siya na 20. Pero, binenta mo siya at 25. So, i-record mo siya, cash, 25 times 5,000, 125, ordinary,
diretso mo na siya sa ordinary shares. So, pwede din naman siyang magre-record ka ng premium. Ayan. Pwede din mag-record ka ng premium na 25,000. Pero pwede din siya na hindi ka na mag-record kasi no par share capital naman yun eh. Wala siyang par value. So, pwede din siyang ganito. Pwede din siyang ganito. Nakadepende na yun sa'yo. Pero pag sinabi niyang may par value yan, with par, so ganito lang talaga yung kailangan mo i-record. Magre-record ka talaga ng share premium. Pero pag no par yan, nasa iyo na yun kung magre-record ka ba ng share premium or hindi. Kasi pwede din naman yan. Basta no par. Ito naman, subscription of shares. So, paano naman pag may subscription or may sinabi na magsusubscribe ako na ay bibili ako ng shares mo pero next year pa or next week pa or next month. So, pwede din naman ganun. Parang nag-ano ka na nabibili ka. So, i-record mo na din yun as subscription receivable. So, ito. Example natin, Warranty Auto Shop Incorporated is a quality car care center located in Makati. So assume that 5,000 shares of 10 par value ordinary shares of the corporation were sold on a subscription at 12 per share on September 1, 2021 to Ashley Langga. So subscription installment of 24,000 and 36,000 will be due on September 16 and 30 respectively. So ito, para siyang ginawa siyang hulugan yung shares mo, hindi siya binili agad buo. So ginawa siyang hulugan. So i-record mo siya subscription receivable at the market value o magkano yung market ng share mo. So sinabi dito 12 daw yung share per share. So i-record mo siya 12 times 5 which is 60,000. And then i-record mo din yung subscribe ordinary shares kung magkano yung par value. Ayan, 10 per par daw, ay 10 per share. 10 par value per share. So, 5,000 times 10, 50,000. And then yung sobra naman na dos, di ba? 12 minus 10, may 2 pesos. I-subscribe mo siya, i-record mo siya as share premium. So, ang nangyari lang dyan, nadagdagan lang ng subscribe ordinary shares instead of ordinary shares lang yung ilagay. Kasi di ba pag binili siya ng buo, ng cash, di ba yung credit natin dyan, ordinary share lang. So dito kasi, sinubscribe siya. Parang ginawa siyang hulugan or ayun nga, ginawa siyang hulugan. So ginawa siyang subscribe ordinary shares. So hanggat subscribe ordinary shares pa yan, hindi pa yan considered o hindi pa yan tatanggap ng dividends or profits. So kung matapos niya yung matapos na niyang bayaran yan, yung subscribe ordinary shares mo, i-debit mo na yan, then i-credit mo na yung ordinary shares. So parang nawala yung subscribe ordinary shares, then palitan na siya ng ordinary shares. So ganyan lang yun. So dito naman, ayan, di ba sabi dito, subscription installment is 25,000, ay 24,000 and 36,000. So i-record mo din yun pag magbayad na siya. Nakatanggap ka ng cash na 24,000, then nawala yung subscription receivable mo, cash ulit na 36 sa subscription receivable. So, complete na nabayaran na niya lahat, di ba? Nabayaran na niya lahat. So, i-record mo na yun to record the issuance of stock certificate. I-debit mo na yung subscribe ordinary shares, then i-credit mo na yung ordinary shares. So, kung mapapansin nyo, may credit ka na dalawang subscription receivable. So, if tinotal mo yan, meron kang 50,000. So, kumbaga, yung entry mo dito na subscription receivable 60,000, mawawalan na yung dyan, 50,000. Diba? And then yung subscribe ordinary shares mo na 50,000, credit mo siya dito. So, nawala na din yun. So, kumbaga, ang nangyari lang dyan, nagiging cash na lang yung entry mo, cash, and then ordinary shares, then share premium. So parang lang din, binili siya as cash na din. Pero ayun nga lang, dumaan siya sa subscription. Ayun, di ba? Subscribe ordinary shares represent the par value of the subscribed shares. Ayan, yung 50,000. So next tayo, treasury stock. So treasury stock naman, tinatawag siya na treasury stock if, for example,
inisyo mo na siya, tapos may bumili na. Tapos, yung bumili, binenta niya ulit. Tapos, ikaw naman, binili mo ulit. So, yun yung ibig sabihin ng treasury stock. Reacquiring the stock na inisyo mo dati. So, yan. Ayun na. Treasury stock are shares of stock which have been issued and fully paid but subsequently reacquired by the issuing corporation, either by purchase, redemption, donation, or through other lawful means. So, binenta mo siya, and then may bumili, din yung bumili naman, binenta niya ulit, ikaw naman binili mo ulit. So, ayun yung treasury stock. So, ginagawa yan ng ibang corporation para ma-maintain yung ano nila, yung mga, lalo na pag ayaw nila ng bagong stockholders, mga ganun. Gusto lang nila yung kung sino yung mga stockholders nila, ayun lang din. So instead na ibenta siya sa iba, sila na lang ang bumili ulit. Tsaka ibebenta nila ulit yan sa mga ibang stockholders nila. So ito naman, purchase of treasury stock. So Plantation Eco Resort is a world-class destination in Cavite. So the operations have been successful to consolidate control over the enterprise and thus to avoid a corporate takeover by the outsiders. O, so ayun, yung sinasabi ko. Di ba, sabi dati, doon sa previous slide na pwede ibenta yung shares without the consent ng iba. So what if ibenta ng iba doon sa iba ding outsider? So parang baka ma-take over ng iba. So instead na iba yung bumili, yung corporation yung bumili. So yan yung ibig sabihin ng treasury stock. So the board of directors decided to minimize outstanding shares by purchasing 1,500 shares with a par value of 1,000 for 2,000. The entry will be. So if hindi nyo naintindihan kung ano yung outstanding shares, yan yung mga shares na na-issue nyo na binili. Di ba? Meron tayong tinatawag na issued shares. So, yan yung in-issue nila. Pero hindi lahat ng na-issue, binili. So, yung binili na part dyan, yan yung outstanding shares. O, di ba? Yan yung ibig sabihin nun. Tapos, yun namang outstanding shares na binili ulit ng corporation, yan yung tinatawag na treasury shares or treasury stock. So, meron tayong tatlong shares, issued shares, outstanding shares, tsaka treasury shares. Ayan. Or treasury stock, or outstanding stock, or issued stock. So, same lang din yun. So, dito tayo. So, dito, meron tayong 1,500 shares na may par value na 1,000 per share. So, binili siya ng corporation for 2,000. So, i-record mo siya, 2,000 times 1,500. So, 3 million. Cash treasury stock, then nagbayad ka ng cash, so mawawalan ka ng cash na 3 million. So, pero nagkaroon ka ng shares, nabalik sa'yo yung shares. Yan yung treasury stock. So, paano naman pag binenta mo ulit yung treasury stock mo sa iba at magkano yung bili mo? 3 million. So, binenta mo din siya ng 3 million. So, baliktad lang. So, meron kang cash. Then, meron ka din treasury stock na kinredit mo kasi binenta mo din sa iba. So, yung treasury stock na yan, magiging outstanding ulit yan. Kasi binenta mo na siya sa iba eh. In-issue mo siya ulit. So, paano naman pag binenta mo yung, di ba binili mo siya 2 million? So, paano naman pag binenta mo siya above 2 million? Pwede din yun. Nakadepende lang yun sa corporation. So, lalo na pag yung corporation, yung madaming gustong bumili ng shares nyo kasi successful. So, yun, pwede mo siyang nabenta higher. So, ayan, assume all treasury stock were reissued at 2,500 per share. So, same entry, pero nadagdagan lang siya ng share premium. Share premium treasury. Kasi meron din tayong share premium ordinary shares. Meron din tayong share premium preference shares. So, kasi para madaling yung malaman, lagyan nyo lang din yung treasury. So, ayun, share premium treasury. Same lang siya, cash, i-record mo siya kung magkano siya nabenta. Then yung treasury stock mo, kung magkano talaga siya, which is 2,000. So, record mo siya 3 million. And then yung sobra, share premium, which is 500 per share times 1,500. So, 750. Ayun. Reissuance. So, next tayo. Ayan. Paano naman siya pag binenta mo siya below
below the cost. Di ba, binili mo siya as, 2,000. Tapos ngayon naman, assume that the 1,500 treasury shares were reissued at 1,500 per share. So, cash, syempre, magkano mo siya nabenta? 1,500 times 1,500. Ayun. Tapos, treasury stock mo, record mo siya kung magkano mo talaga siya binili, which is 2,000. So, meron tayong loss na 750, which is, i-record mo siya retained earnings. Ayan na. Pag at loss ka, retained earnings. Pero pag at gain, share of premium. Ayan. Ayan lang yun, then. Thank you for learning with us, future CPAs.